ganda, no? Grabe, super beautiful indeed. Grabe mo, guys. Aberdeen, guys, Aberdeen. This is Aberdeen, station, papuntang Llama Island, guys. Kaya ko pinapakita sa inyo. Super ganda as in. Imagine mo yan. Super ganda. Naman ito, oh. Yung pang-insta, guys. Ayan, oh. Grabe. Hoy, kagaling naman din, eh. Hanggang... Yeah. Teka na, be. Dito kayo sasakay, guys. Ano kami dito sa kalan? Pero tam tayo. Mga kasama ko, guys, ayan, no, mga kasama. Ito na kami, guys. Start biyahin na po. Punta na tayo sa Llama Island, guys. Okay, guys. Tingnan nyo, oh. Sige, papakita ko sa inyo itong island na ito. Mga boating na nakaparking dito. Ayan, mga boating. Imagine nyo yan, oh. Para lang siyang portrait. Ayan. Yung alon ng tubig. Ayan. Super lucky, guys. Super lucky. Ayan, dami nila. As in, ang ganda siya. Sige, sumunod lang kayo sa akin, guys, ha, na makitour sa aming pupuntahan. Nakikita niyo lahat ng madadaanan, guys. Okay, guys. It's so beautiful, isn't it? Right, guys? So beautiful indeed. Look like a portrait. The color of the water, also colorful building. As you can see, that white and how many colors, and also you can see this passing by also. So this is it, guys. And the beautiful. It's like you see a movie passing by from all these plenty of boat, guys. Plenty. So nice, isn't it? Wow. Next time you come to Hong Kong, when you visit, I will bring you here, guys. Okay, guys. Tatakot secret. Lalagay ko sa ano ito, ilalagay ko sa YouTube.
ng aso. Dahil palang bahay-bahay dito. Ayun, yung beach pala. Wow. Saan tayo? Sa beach? Yung sa beach? Tara, lakad muna. Sa beach, sa beach. Ito, Pak Kok. Ano, saan ang daan? Nababatas? Ayun, Pak Kok. Pak Kok. Ano kaya ito? Oh, ang ganda oh. Yung bunga, oh, oh. Ang galing. Ano to, pig? Hindi naman pigs. Parang mukhang bayabas pero hindi naman bayabas. Ito? Ayun, ulo pala, no? Anong tawag dito sa nagbubulaklak na to? Ito yung ano, purple pink ang ano niya, dahon niya. Ano kayang ano yan? Ayun. Grabe oh. Umalis na yung ano natin oh. Ginaw lang pala tayo tapos umalis na rin. Ay! Malakas ang ano, lumalakas! Ay, lumalakas alon! Ayan, lumalakas yung alon oh. Nahabol ako ng halon. No other, there's no my heart like you. I really can't control myself over you. Look at me, yeah. Just at me, yeah. There is no other, there's no my heart like you. Just really can't control my heart, baby. He said he loves my voice. 음악하는 여자가 좀 멋진 것 같아. 무심한 척 말해, 이게 별거 아닌데. And they say to me, 자꾸 불안할래. And then he like 어디 놀러 갔지? 한밤중에 한강은 어때? 나라 옆에 두고 바람을 선선하게 다 잊고 너와 걸어갈래. Trying to stick my hand between yours with cool. It's not easy so I can get the warmth from your body. Yeah, I try to play it cool, but 결국엔 너네 웃기만 늘어야 that's you. You say, 미안하고 지금이라고 모르는데 When I was making a stupid things at that moment 아까의 것만 봐도 내 앞에서 내일 먼저 좀 못해 지방에 얹혔는데 네 거리에 오는데 너무 고비였어 자꾸 왜 내가 뭐 어떤데 집에 가고 속도다 보니 그래 티가 나네 정말 해롭게 보이네 I woke up feeling every baby I was chasing you again what should I do There is no other there's no my heart like you I really can't control myself over you Look at me yeah just at me yeah There is no other there's no my heart like you Just really can't control my heart baby 잠깐 저게 놀래는 내맘 붙잡고 량방 위로 봐 주차도 안 보이게 심한 내려라만 좋기에 너까지 빠질 것 같아 보이스 멋있게 아껴 길었을 때그 길 타지 함께 그 보능에서 끝날까지 다시도 보는 못 놓게 겨울은 많은데 시작은 무슨 말도 못 꺼내 설레는 듯한 현실적인 말 문제 하나를 기다려해 밀려서 바퀴 밀려다 댄 조심히 짜릿한 맘에 믿었다는 때 정신없이 해볼래 기차에는 다 이상적이고 나랑 둘이 가는 방향은 마침까지 꺾고 바퀴 걸음 반대편에서 마주쳐 있던 신호를 알았어 입맞추 좀 거의 돼 너는 up Feeling every baby I was chasing you again what should I do There is no other there's no my heart like you I really can't control myself over you At me yeah just at me yeah There is no other there's no my heart like you Just really can't control my heart baby it's alright Feeling every baby I was chasing you again what should I do There is no other there's no my heart like you I really can't control myself over you So let me
Saan mo kuno? Saan mo kinuha, be? Nahilig yan sa online eh. Ah, sa online? Be, kuha mo ako ng isa ganyan. Ano yun? Yung sit. Ano mo sa GC? Oo, kung gusto nila. Picture nyo to guys ha? Oo, nakabidyo sa akin. Picture kasi isa ayaw na. Ah, sige, picture. Mamaya pag naayos na. Oo. May allergy. Uy, sauce lang naman niya, oyster sauce. Ah. Wala allergy. Hindi, allergy sa ano ba? Sa nila kasi naman. Seafoods? Ah, oo, kasi ako minsan sa ano sa Kasi hipon naman na yung meron. mga dry kasi kaya lang na ganun. Oo. Dahil may ano, yung Oo. dry dito na sa baba. Sa baba, yung ano. Yan. Galing ko talaga joiners. Oo. Galing, galing, galing. Hindi ako Ah. nagugutom pag joiners ako. Ah! Paalisin nyo ng atupok na tumiti. Bakit? Ano ba yan? Give up na niya, give up na siya. Busy talaga itong cook na to. Asan ang lettuce? Ayaw nga pala lettuce! Ah, ba't tinapon nyo yung tubig kanina? Sana hindi na tinapon yung tubig. Yung pinag... Pwede nilalagay dito. Wag yung ubusin muna, wag kita taray kasi may lettuce pa. Yung lettuce pwede naman kainin ng hilaw? Hindi, pang design lang ba? Oo, sige mamaya. Ano, gusto mo na yung Korean sauce. Kunin nyo yung mga baby na nasa gitna. At least pwedeng kainin nyo na. Ah, naro. Oo, yung naro. Yung mga ganyan. Yun, yung malinis yan. Naugasan ko doon. Siya, naugasan niya. Ako nagugas ito ha. Tsaka ang hinugas yan ha. Mineral water yan. Mineral water yan. Oo. Pinalipat-lipat ko pa yung gardens ko kasi Doc Mario Joseph. Mabaway sa kami dyan na ano. Holiday to, holiday. Oh, holiday. Sabi, magtahong eh. Magtahong, oo, sabi magtahong. Naging budol fight. Oo, naging bodol fight, oo. Fight na hotpot. Oo. Hindi lang naisipan yung pagdating namin sa palengke. Pagdating dito, nabisi na sa kaluto. Ah, oo nga. Uy, akin yung kwan. Nasaan na yung isa niyan?